Angel at Bren ang all blue side. Deployed. Best of three na po. Lagi. Oh. Ladies and gentlemen, for those guys na bago sa esports, iba po ang mentality kapag lalaro ka ng best of five. As in, laro ng momentum yan eh. Tapos grabe, ang daming mga techniques ang nare-reveal talaga dyan. Totoo. Clearly, yung draft later on nag-a-adjust based on the draft that was witnessed on the earlier games. Correct. Mga kaibigan, on the blue side ay ang Bren Esports Squad. Yuji onto the Harit Coco for the carry pain. Para siyempre sa Beleric. Ay, nako! Ay, malandi ata mga kaibigan! Kinulayan ni Norma! Ay, 1-1! Nagkakagigilan. Haze onto the Joe Rivo para sa Leomord. At si Kuluwash naman gagamit ng Guinevere. Jeff Cutie for Everett Claude, Rio ang gagamit ng Esmeralda, Lusty ang Grock, and Jay ang Mincitar. Kuya Shinbu, Luge ang Claude, 1v1, level 1, sa isang true damage passive na meron ng isang carry. Totoo yan. Actually, may kasama naman si Claude doon, si Dexter, pero medyo payat. Medyo payat, payat. Tama. Talaga lugi talaga siya doon sa 2v1 scenario na yon. Anyway guys, para mas lalong mag-init pa itong ating laban, sa Realme boot po, may clappers na pinamimigay. There are clappers na given at the Realme boot, so make some noise with that. UG here, almost getting touched there by the energy wave. Butikan na, pero 1-1 pa rin naman tayo. Correct. Hashtag Real Gaming Pro. And syempre, binabati ko rin ang Gamely and ang Smart. Pero kung yung Shinbu na ibigay na ngayon kay Mage Dad UG, another Action Jackson type of hero, the Harit, pare. Dalawa yan, di ba? Lunox o Harit. Or kahit ano, basta Action Jackson, hindi yung mga passive setup dito. And this is a classic din, kasi makikita natin ulit ngayon, si Haze on the Cho. And that is a tank emblem Cho, ha? Correct, tank emblem. Magpapakunat sila dito. Pero sure, Yuket, sabi ni Kiluwash dito, there you go, second kill para dito sa Archangel. This is very, very interesting. Kiluwash, hindi si Rio ang nasa Guinevere, no? Oo, nako. Pero they're shutting down Jeff Cutie. Yeah. Sabi ni Jeff Cutie dito, nako, he is actually at the dangerous spot, Kuya Shinbu, kasi mas mahihirapan siya kumuha ng farm dito. Actually, this is now a dead lane para kay Kuya mo, Jeff Cutie forever. Pero nakapatay siya ng isa. Yung 1-1 kanina. Yung 1-1 kanina kay Pain. So pareha sila 1-1 nga nung Beleric dito. Nung Beleric, yeah. Actually, yeah, na-push out nga si Claude doon. Expected naman yon. Minirror na lang ng Archangel na makakuha din sila ng Turtle of their own. Oh, grabe. Nakita mo yung ano? Yung predictions, pero pumasok sila paring last ni Jan. Sabi dito ni Kuya Rivo, ako din meron. Guys, napapansin nyo kung paano yung mga pro players maglaro. Predict. Nag-hook pa lang si Mincitar, nakatutok na yung mga talon kumbaga, ni Esmeralda at ni Guinevere. Kumbaga parang si Doctor Strange dito si ano, si Kuya Kiluwash. Nakita niya yung mga possibilities, yun nga lang, hindi advance pa sa advance, Kuya Shinbu. Kumbaga, nauna pa sa first. Mahirap yung kapag nauna ka sa first. At early ka pa sa maaga. Totoo. Wala sa hulog yung ganun, di ba? Yun na nga nangyayari dyan, pare Koy. 1-2, 1 kill per minute ang nangyayari. Marksman setup ang dalawa dito. I like the Guinevere actually and the Esmeralda combination para dito sa Archangel. I'm very curious nga eh. Like Kiluwash, Guinevere is actually a proactive hero. Hindi ito yung usual na pinapag-split push mo. Totoo. Nakaibang approach ngayon ito ng Archangel. As in, ganito ba ka-flexible talaga Archangel? As in, ayan na. Here it's on the bottom lane side. Tingnan natin. Bulbasaur activated. Yung kanyang ultimation. At kita mo naman, wala pa rin magagawang sagot doon sa taas naman. Bitin ang Pokeball pero may hila na magaganap. Pero mukhang walang mapapat Ladies and gentlemen, actually, Kiluwa siyang nawala. Jay. Pero si Jay, nako si Kuya Jay. Oh, pero baka UG yan, Mr. Consistent. Shaken and bacon. May nakatukin, no? Kumahatukin. Sumasonic boom, machine, no? Nako po, mga init. Ito yung game 3. Mainit talaga yung laban. Game 1, Archangel. Game 2, Bren Esports. Game 3 sa atin. Ganito yung mapagpigil hiningang game. Yabby. Mga Bobby, habang si Lasty sumusubok ditong depensahan ng kanilang Torres sa batang top lane, papasok dito si Jay. Okay, there's the Glock block, pero grabe naman. Yeah. Dash in, dash out. Hindi naman makakatuhog dito. Siyempre yung main star natin, the Spear of Glory. Turtle is now up into the map. Ladies and gentlemen, Coco being seen here into the mid lane side. Okay. Tingnan natin dito. Actually, the carry is a good counter din sa Glock, Kuya Shinbu. 7 to 12%. No damage on the passive. By the way nga pa pala, sa information ng mga viewers namin, for the most part, yung shoutcast namin dito, ang karamihan talagang mababanggit lang namin ay kung ano yung obvious na nakikita ng player. At very best, we won't be giving out any information, any clue, any hints kung ano nagagalap at tinatago ng mga players natin dito kasi medyo semi-rinig pa eh. Tama ka dyan. Pero mukhang okay na natin sabihin dahil ang unang bagong ay mapupunta sa Archangel. So you want
that exchange na, na may pick sa bandang taas pero sa bandang gitna, sino ang nawala? Si Kapitan. Sa Kapitan, tatlo na yung deaths ni Payne doon. At ito nga ba yung sinasabi ni Doggy na baka may tiltration na nagigali kay Payne? Hayes, shaking and baking dead! At mukhang buhay pa si Hayes! Hindi, natuluyan ni Esmeralda dito, sakto sa Aladdin. And now, sumunod na lang din yung ating Leo Moore. Three members of Ren Esports getting clapped there by Archangel. The Arabian Jutsu mula sa Archangel dito, Esmeralda. In combination with Jay, the Mincitar, Kuya Shinbu, sa loob pa kayo ng King's Landing lalaban. At hindi ako makapaniwala, kayang-kaya pala talaga galawin ni Kiluwas ang Guinevere. Ang Guinevere. Oo. Boy, siya ang nag-initiate. Yeah, it makes your team a very, very flexible. Gets? Grabe. Akala ko, puro lang split push, puro lang Thamus, puro lang Hayabusa. Di si parang Kiluwas, hindi, may Guinevere pala. Hindi pala pwede yun. Yeah, fighter din naman si Guinevere. Totoo. Pero I was thinking for the most part that it is of Ryo na Guinevere player nila. She is considered a fighter mage. Mm-hmm. Parang Shinbo, hybrid ang galawan niya dito. And of course, with that passive, susundan at susundan ka talaga ng kanyang psycho ball. Yappy. Sina-psycho ka rin yan. And the more na meron kayong knock-up, mas mainit kayo. And ang mahirap kasi sa Guinevere, if you are running a marksman lineup, kung aasa kayo sa normal hits, kapag special migration niya, automatic yung una mong i-hit yung illusion. Yan, si Ribo, naghahabol ng babae dito. Mga kaibigan. Okay, psycho ball. Sikiluwas yan, sikiluwas yan. Tinusok. Si Bayan, lamon pa! Ay, biometric win! Yabi! Wala na siyang special migration na pwede magawa. Oy, meron! Hindi, alam po, special migration, Kuya Shin. May magic tap, pero andun pa rin si Ribo. Basta babae ka, tutukin ka. Stick them with the pointy end, sabi dito ni paring Ribo. Yabi. Di pwede yan. Wala ka naman. Tusok Gaming, ladies and gentlemen. Hari ng tusok. Ang hari ng tusok, mga kaibigan. But meanwhile, Claude dito, Jeff Cutie Forever, Demon Hunter Sword, Golden Stop, pwede na pumalag. Falling Star Moon, nandito okay, machine. Falling Star Moon, still the shield on that one. Nakapon si Coco at Derek Shared down dito ni Jeff Cutie Forever. Tower Dive, baby! Oh my G, eto na ang Blazing Duet. Eto ang ayaw mo, paring Shin. Napakaaga nito ah. Namatay si Jeff Cutie Forever kanina, pero around 6 minutes, the 6 minutes, Mark, meron siya kagad dalawang core item. Yun na nga eh. And you don't want that kasi ang Coco, ang isang Claude, aasa yan mamaya sa Art of Thievery. Palagi na lang. Napapansin ko yung mga Claude, they usually wait out to really get into that late game to be that unstoppable force. Yes. Not to be the count win. Pagpasok ng late game. Pero si Jeff, hindi. Anong late game? Sasama. Alam mo, lumipat ako sa team na to. Sasamaan at sasamaan ko to. Hindi lang sa dulo, sa simula pa lang. Simula pa lang. And sabi ni Jeff Cutie Forever dito, I'm taking my talents. Tumunyos. Ako ang bagong Kevin Durant. I'ma join a new team. Yun ang magiging storyline dito, mga kaibigan. Pero 4-9. Nako, eto na naman. Kung sino ata yung nasa blue side, yun ata ang nalulugi. And ewan ko, on this kind of play, there is a heavy demand to turn things around. Pwede. To get a multi-target knockup, to get a multi-target crowd control. Yes. And same situation ni Jay kanina, si Hayes lang ang available nun. You would have wished na merong Minotaur si Pain dito. Correct. But of course, Pain's job is to mitigate, soak up the damage using the ultimate na Balearic. Totoo, yung lineup din kasi dito ng Bren Esports, medyo biten sa Royal Rumble fight eh. Sa bayang pagbigkas, sa bayang suntukan. Meanwhile, like Angel, ang dami nilang setup para maibigay kay Jeff Cutie Forever yung Art of Thievery buff na pag umabot ng 10 stacks, para kang may libreng sprint. Yep. Kahit mag-sprint ka, tapos 10 stacks yun, habol ka ni Jeff Cutie. Wala lang kailangan ng BMI. Wala nang BMI. Yung Blazing Duet, tapos 10 stacks, kahit mag-sprint ka, wala. Sasaluin mo yung lahat, Kushin. Yappy, sir. We got the Windtalker yata dito para kay Ribo. Kung di tayo namamalit, Windtalker or maybe the Deadly Blade. Pero, well, let's just wait out to how will that roll para dito kasi, again, ang kailangan ng Archangel, hindi lang yung ang kailangan ng Bren Esports, hindi lang items nila, yung setup talaga. Yes. And this is a nice opportunity, the Lord being taken in by Archangel, pumesto si Ace, nasip pa si Kiluwas. Black Magic Kick, sabi dito, Kiluwas, pero may special mediation, maka-cancel out, ladies and gentlemen. Torre, ay nako, Lord ang gusto ni Jeff, pero hindi pala, si Jay ang unang mawawala. Pero hindi si paring Yuji sa malang gilid, naglabas ng Z4 sa kanyang spada. Jeff, Cutie Forever, this is your time, maybe, no, hindi. Sinagot pa rin siya ni Coco dito, palitan mismo, tatlo, para sa tatlo. Grabe, sa bayang pagbigkas. Late, abay, nako! Ay! Si Coco! Holy Camps! Ay, nako! Cardo! Cardo! But
kasi hindi pa matapos-tapos yung palabas mo. Coco Dalisay, mga kaibigan. Humuli ka. Ang pinansagang Coco Martis. Oo, men. Ay, Diyos ko, kitang-kita. Huli comes. Huli sa damo, men. Huli sa damo. At ngayon, Archangel, gusto na nila yung Lord, parang Shinbu. Grabe talaga si Kiluwas dito. Real MP3. As in, kanina, siya yung pinasimula ng teamfight na yan. Oh! Hayes, trying to make that miracle play. No, he won't. And now, pasok doon si Kiluwas ngayon. Tapos tingnan natin kung paano sasagot dito yung Brandy Esports. Walang ano dyan, objective. Iniwan ang kapitan. Isama mo pa yung Liamar dyan. Grabe, pero matitira si paring Rio dito. Siya ang magiging sacrificial hero para sa Archangel. There is the King's Calling. Oh. Mahila doon sila magagana, pero wala. Lastly again. Nagpa-box out, naglalagay ng slow dito si paring Coco, pero tignan nyo yung minimap, mga chong. Oo nga, mga tricks, Jeff Cutie Forever sa taas, ang nasa gitna yung Panginoon, at dun sa baba yung Mincitar Archangel. Ito yung ayaw na ayaw ang mga kalaban nila sa Archangel. You don't want this. Laging na mempressure, hindi lang yung Archangel, pati ang Onyx. Lagi silang nampepressure. Oh my G, sinabi natin Bren Esports ang nagsimula ng pressure cooker gaming, pero ngayon pressured na naman sila on the blue side. I like this Grok block technique sa bandang Torre, kasi wala kang choice eh. Kailangan mo talagang lumayo, kasi pag lumapit ka ng onte, easy setup yon sa spear ni Jay para hilain ka, Kuya Shin. Kasi dalawang choke points na lang yun. Dalawang choke points na lang. If ever you want to deal damage. Pero of course, may means turn naman for the AOE wave clear. Yes. Yeah? And yung range kasi ng spear ni Jay, aabot din sa axis ng Torre. Kapag nasa gitna ka ng Torre, pwede kang abutan. Aba, alam mo pala yung axis. Yan, boy, mat yan, ay sasulat. Tinuro sa grade 4. Tinuro, no? Second year high school naman. Oo naman. Geometry. Ewan ko ba, geometry nga ba yun? Pero yun, boy. 12 minutes in, ladies and gentlemen. Oh my, hindi ko pa rin masabi, boy, Shinbu. How do you deal with this? Winter Truncheon para kay Rio. Oh my glove. Yung lineup din kasi ng Archangel, pare, Jump Brothers eh. Jumping Spider. Oh my Tatalon God. Si Guinevere. Sobrang wildcard nito. Mga kaibigan, oh again, remember. Kung sino manalo dito, very very close sa championship match point po sila. Dahil nga momentum based na ang isang best of 3. Ay tama, Kuya Shin. Ngayon pa lang magkakaroon. Demon Hunter. Demon Hunter, so si Kari. Ano yung first score item? So probably the... Golden Stop. The Endless Battle. Endless Battle. Endless Battle. He went for the Demon Hunter Sword. He wants to get the Shred. Yes. He wants to get the Shred na lang. Usually go for the Thunder Belt after after the golden Stop. Pero yun na nga. Kera naman dito. Sabay pa naka para kay Haze. Pero mukhang wala pa rin tayo makikitang makakakuha ng Deadpool sa Brand Esports. The Holy Crystal Brand Esports. Marikin naman dito. At napamali, napaloob dito ngayon. Si paring Joe Haze pa rin, no? After the Immortality. Gonna be say goodbye. Last thing, Eric Trump, double kill already. Para naman siyempre kay Rebo. Coco Dendels defending their own turret against the Minion Waves coming from the bot. Nakay Coco Dalisay na ata ang bola ngayon para sa side ng Bren Esports. Kuya Shinbu, nice usage of the first skill, the spinning light wheel, to slow down the enemies na pumapasok sa loob ng base. 80% slow yung spinning light wheel na yun, Kuya Shin. Yeah, you would have think na push na sana yun ng Archangel, pero tinaasan ng Bren Esports ang kanilang depensa at hindi ito maliparan ng Archangel sa kanilang opensa. They need one good blazing duet na magmumula kay Jeff Duty Forever dito. Mukhang mas gusto niya yung burst type na laban. Kasi again, napag-usapan natin jumping spiders ang Archangel. Special migration. Falling Star Moon. It na-shoot doon sa King's Calling. Tapos dun ka mag-blazing duet sa loob. Mga kaibigan, nanunood ang buong Pilipinas. Again, we are just down to the last two teams here. Eto na. Dito sa ating MPL Season 3. Chin! Na 14 minutes na tayo. Oo. Isa lang ang ibig sabihin yan. We are at the late game now. Ganun na nangyari dito, Kuya Shin. Mala Doctor Strange. Nasa dulo na talaga tayo. Dulo ng walang hanggan. Ito na yung panahon na binigay mo yung time stone, no? Binigay na yung time stone kay Thanos. Ganun na ang mangyayari dito. Corrosion Sight. Parang Shinbu, sama mo pa ng immortality. Ang yaman ni Jeff Cutie. Pinakamayaman, ladies and gentlemen, kung nakita niyo yun. Pwede siya bumili ng Mustang. Pwede niya tayo ilibre lahat ng milk tea. 12,900. Pwede siya bumili ng Realme. Oo, ma. Pasok na pasok. Oh my. Realme 3, bro. Oo naman, oo naman. Gano'n tayo dito, mga kaibigan, goes for Haze. That is actually a big misstep there from the Joe. At doon, nila ika-cash in yung pick ng Mincitar. Oh my G, all the shields. All the shields kay paring Rio dito. Di ba, maputi na ang buhok. Pare, more than 5K ang buhay niya. Yabby. So kung puti na yung buhok niya, 10K yung buhay niya, ganyan. And hindi yan
yung buhay kasi ng Esmeralda, hindi siya countered as max HP. So yung mga true damage percent na meron yung carry, wala lang din doon sa shield. Pasok. Ganun pa rin. Kailangan i-bounce pa rin. Oh my G, ladies and gentlemen. Lilipad na nga ba ang Archangel dito, paring Shinbu? Yun ang malaking katanungan. Gaano kapal at kataas ang depensa pwedeng magawa ng Bren Esports ngayon? The Lord is already pushing in favor of Archangel. Obviously, that is gonna be going in to the mid lane side. Of course, Bren Esports would just go into their own base. It's very, very risky, especially with the pickups of the Spear of Glory, Magic Thumb 10 ng Guinevere dito. And they go out, they can easily get a knock-up mula sa mga membro ng Archangel. Here we go. Pero galit na ang Lord. Sumugod na. Eto na naman. Mga kaibigan ng King's Calling, pumasok pa ang Balisagun. Nakakaagad sila mga kaibigan ng Sabili dito. Ultimate, syempre ng ating Valeric, pero makikita mo naman yung bawas at buhay dito ni Jayne na namaalam. Yung Lord ngayon ang nasa pipitang harapan at si Jayne naman ay mawawalan dito ng ating immortality. Pero Killwash would make an answer dito at dun sa may bandang baba ay mawawala na rin ang ating inhibitor turret. Mission accomplished para sa Archangel. Chill lang. Gawin nating makulay ang mundo. Archangel. Ating mundo'y gawing makulay. Pero nako, nawala na ng buhay si paring Jeff Beauty Forever. Jeff Beauty Forever getting delivered into the base. That is a misplay punish here by the Bren Esports Squad. Mamba. Sigaw lang, Archangel. Aliyup mula kay Hay. Sabi ng Bren, oops, no easy basket. Even though makuha nila dito ang mga tore, may line of defense pa sila. They have all the damage in the world, paring Shinbu. What's interesting dito, hindi ko makita ang Berserker's Fury to give the crits na magmumula dito kay paring Yuji. Sinasabi ng Bren Esports dito, rising star kayo, pero tandaan nyo, kami pa rin ang buwan dito, kami pa rin ang Bren mismo. Kami ay nagpauso ng lang malakas. Oo, kami lang ang malakas, mga kaibigan. Yes. At ngayon dito sa Season 3 kung saan ang dami ng malakas. Tingnan natin at tunghayan kung how will all of this one conclude. Here goes for Jay. Oh. And Jay getting destroyed here. Items cashing in by the carry. Thunderbelt available. Killing spree para kay Coco Dalisay dito. 2 minutes in ang ating papasok. Ano na, Lord? Pa-end of season na. Pa-end of season na yung serie yung ni Coco. Yung serie ni Coco Dalisay, mga kaibigan. Having the Thunderbelt for the extra HP. Pwede na lumaya yung Vendetta. Vendetta dito, mga Bobby. Okay na. Oh my G, na kay Coco ang bola. Yeah. At that rate, yes, guys, ang lamang na lang po dito ng Archangel ay yung pressure sa gitna at dun sa may bandang baba. Pero guys, do not ever think na kapag nagkaroon ng clash dito, surety ang panalo ka agad ng Archangel. Magkaiba. Don't think so. I think napaka-risky na ng carry dito. Ating pagmasdan sa tingin ko, paring Shinbu, ha? Kapag nag-clash ka, kaya nga lang sabi mo, yung dalawang carries, yung dalawang marksman sa laban na to. 6-2-3, si paring Coco, 4-4-8, si Jeff Cutie Forever. Medyo consistent. Yes. Magandang KDA. Yes. Pero sa galaw nila, madidetermine ang laban dito dahil late game na tayo. And remember, Coco has a Beleric. Beleric is still in the late game. It's still Beleric. It still mitigates the damage. The Beleric Clinic. Yeah. Which is sinabi natin kanina, yung passive ni Beleric dito, yung Flower of Nature, isang semi-counter sa isang marksman kagaya ni Jeff Cutie Forever. And look at that. Of course, the obvious counter for Coco, hindi naman talaga basta susugurin ni Jeff Cutie Forever yan. Again, ang gagawin or ang habol kay Coco dito ay ang mga tulad ni Ryo, ang mga tulad ni Killwash. But Rose Gold Meteor is now available as well for Coco. Oh, you cannot easily burst it. May Thunderbelt pang kasama. May Thunderbelt pang kasama. So kada Phantom Step mo, may proc ng kuryente. Oh, 1, 2, 3, Phantom Step. Sasabayan, sasabayan ni Coco dito yung kulog ng kidlat, Kweshin. Oh my God. Mararamdaman mo, ang katahimikan ngayon ito sa Nepa Pavilion. Mainit. Aim high, paasay, binabati ko ang ating mayor. Mayor Calixto. Repin from ka nga. Repin from Pasay to, boy. Lahat ng mga taga-Pasay dyan. Aim high, pero balik tayo sa ating ball game, Kuya Shinbu. 19 minutes, napakatagal ng ating laro ngayon. Stall game ang nangyayari, mga kaibigan. And of course, guys, we cannot disclose anything here. We want that our players correct the most of their own position para sa ito. Pero ayun, nakita ni Lasty, siyempre si Pain at si Coco dito. Actually, nagkakabentahan na dito ng items, Kuya Shinbu, just to get the immortality item. Yabby. Para lang ma-extend yung team fight dito. Actually, inaantay ko nga na may mag-malefic roar na nga eh. Oh, yeah, pwede. Pero na yung pagpwersahan na talaga ng push eh. Pero feeling ko buka malabo kasi everyone is just preparing with this kind of itemization for the team fight. The team fight, I think, will happen in front of the Lord. Ito na, my glab. Brace yourselves. Kapit sa mga upuan. Cameraman, Aloboy, let's go. It's time. Here we go. Black Magic Kick.
Nako po! Nako, sabay gera dito. Napatumba yung win si Tarper. May mortality yan. Sa ibang bahagi, inabot si Deputy Forever dito na control. Ang kanya placing duet. Oh my G, doon sa bandang likod. Rio Nasty! Ay, nako po. Nandito si Paige na, Juji. Sabay Rio Nasty. Avengers, assemble. Archangel, magmamamba out na. Piyapi at walang pwede. Ay, hindi. Hindi, tinitingnan. The Crash Gear. The Crash Gear. Yung mga Crash Gear. Yan na nga eh, yun na nga eh. Si Rio, ay nako, Rio! Ay nako, kalawang Street Fighter! Oh my so, God! Rio get ah! Rio trying to redeem himself again, nakita ko na to! Sa laban sa exec, Rio! Ginagawa mo! Winter Traction ng kamatayan! 1-1, Bren Esports! Sila lumamang doon sa laban, paring Shinbu. Nakita ko na to, Trick. Sa replay, Trick. Na-replay to. The replay. I saw it from the future. You come from the future, bro. Pinirata pa nga to sa YouTube. Yun na nga nangyari, Bobby. Ilang beses na. Isang one hit. Isang one hit. Remember that video, Trick. It was Rio trying to finish the game. Parang ganun din. Kaso ang nangyari, Kuya Shinbu, hindi isang one hit yung base. 14 million hits pa. Siguro nga mga tanim na one hit yun. 10 beats. Isang 14 million hits. 10 beats, mga best. Oh my G, what a finals, Kuya Shinbu. Again, the one who's trying to come back here ay ang Bren Esports. Dinala ng Bren Esports ang espiritu ng Signal Ultra dito. You know that they're the one who denied Signal Ultra was slot papunta sa MSC. At kita nyo mga Bobby D, basag ngayon yung mid lane turret. Anong nangyayari? Ang ganitong trend, this is in favor of Bren. Unang turret, Kuya Shinbu. Let's see, Kuya Rio, pumipesta na naman dito. But meanwhile, ang tunay na Hunter. Oo, pero siyempre, tahanda lang din tayo. Kalma. Siyempre, kung tignan natin, again, di tayo talaga pwede mag-reveal ng mga, anong mga plano. Correct, ng mga plano. Ng mga black magic. Kumbaga, samahan nyo lang kami, ladies and gentlemen, sa pag-acting na kunyari, walang naglo-lord, walang nagtitape ng objectives. Dahil mas gusto namin na mas tama at mas guys, maibigay ng mga players again, ang maximum potential nila. What you are witnessing in front of you dito sa Le Pavilion ay ang daan, okay? Ang tunay na daan. The last fight in crowning the strongest Mobile Legends team sa buong Pilipinas. Kuya Shinbu, I like the Wind of Nature pick para kay Coco dito. Oh. It can negate some of the damage na meron sa Blazing Duet. Of course. Sakto yun. Yung cooldown nung proc nung ano nun, medyo mawawala yung Blazing Duet dito kapag na-timingan. Oh, 22-minute game, ladies and gentlemen. My G. And ang hirap sa akin, si Dr. Strange lang ang nakakaalam. Ng future. How will this end? Ng future. Ang problema dito, Kuya Shinbu, bawal natin sabihin kung ano ang future kasi hindi mangyayari. Nagkakabintahan na ng boots. Wala nang boots, sabi ni Coco. Even though mahilig siya sa mga sapatos. Ganon, he's willing to give up his shoes para lang maging kampiyon. Tama ka dyan, Kuya Shinbu. Pero gusto kong pagmasdan dito si Jay, kasi nagiging battle type na rin siya dito para having the BOD. Okay, tumunog na. Pinasimulan na ng Bren Esports ngayon ng Lord. That one we can easily mention. They're also scouting. Grabe ang respeto kay Lasty. Respect. Sobrang grabe ang respect the MC. Respect the MC. Mag-isa lang talaga siya doon. Pero you can actually see they aborted it. Yeah. You, napaka-risky daw. Yes, pare Grock. Eh, tingnan mo ha, 16 assists. Bobby, oh, the ultimate playmaker. Ang Grock ni Lasty dito. And actually, pwede niya malasit. Kasi pwedeng umabot ng 1K. Yung damage ng Power of Nature machine. Indeed. Parang manjin. Oh my G. Ino muna na tubig. Sana ganyan ka mag-carry, sana ganyan ka mag-cloud. Mukha lang. Alam mo, nag-training na ako kay Kaya Doggy. Matix nga tayo. Pero sana ganun ka rin mag-Selena. Anong parang kanina? Kuya Shinbu. Pero kidding aside, ladies and gentlemen, eto na ang laban. Alright, we got the ultimate getting forced out of Lusty here. Of course, you have to remember, this is the classic and signature Archangel playstyle. Oh, pressure across the map. The pressure plus the sandwich. Mga kaibigan, ito ang tunay na lipad Archangel. Napakataas ng scope nila approaching a game. They always make sure that the sidelines are always getting pushed. Correct. Not to mention the Lord always getting checked. Yun na nga eh, parang walang may gustong mag-face check ng Lord dito eh. Kasi kung sino pwede mauna ng Lord, di ba lang, nako, eto yung Shoryuken, Violet Requiem, special migration out, nilabas ang Phantom Stomp, Phantom Stomp, patay ito! Huli ata si Galuwash!
Okay, that is it, ladies and gentlemen. Tumatagot ang alaman niyo, pero tuloy tayo sa laban natin. Champion ni Forever Casting is, of course, he's placing to win. At kita mo, wasakpar doon si Lasty ngayon. At wala pa rin napapatumpa mula sa side ng Bren Esports. Oh my G, sabi ni Captain Payne dito, let's go, Rebo. With the beautiful initiation. On to Kiluwa, yeah. Sparring Shin. Rio going for the miracle play. Oh. Despite all the doubts against him, he will still go for the dive. Ladies and gentlemen, Jeff Cutie Forever wants to go for the pressure. The Lord has been slain. Ah! He's going for the push. Para sa Beleric dito. Oh, yes, the medium wave. The medium wave going for the push as well. Pinatungan ang Lord. And it's still not yet over. Hindi pwede yan. Bren lang malakas. It ain't over till it's over, Bobby! Oh my G! Sabi ni Jeff Cutie, teka, hindi ako si CKTD! Sister team ko lang yon. Akala ko ako si CKTD! Oh my G, pare! What a game! What a game! Bren Esports! And I doubt this is still over! I doubt this is still over! Yes, my lord! But the timers are quite short! Ito let's go for the push! Ito Ace, pumasok! 10-10-10!